Ba, papalam po. Hindi na mauwi. Wah, yung palakin. Apa? Enggak ikan eh. Pasay, pasay! Pinita, pinita. Pinita. Ubaw. Animal po ya. Alimol? Wala na alimol. Wala naman. Ubaw lang na. Ulang. Isa pa. Yan no, nandito siya. Ano, babenta? Babenta? Meron din po. Meron. Hanggang saan ka? Pangasinan. Nagkasanan. Ako, mabalakat lang eh. Doon ako nakatira. Saan mabalakat? Lobola. Lubola. Doon pa, no? Doon pa, no? Lubola, no? Wow. Sa Pangasinan. Dasol, Pangasinan. Gasol. Ay, malayo din eh. Ay. Kaya sa awa ka na? Oo. Kaya na ka na? Ilan? Dalawa. Malalaki na. Malalaki na. Maliit na. Ito na. Sa Datsun, di ba, bukid doon? Bukid sa abon doon. Anong kinabubuhay niyo doon? Bukid, Bukid, o? sir. Bukid. Pag walang ani yan, dito kayo, no? Ay, hindi na ako umuwi doon, sir. Hali na mo, be? Pasko, tsaka New Year, dito ka? Madalang lang kami umuwi doon. Ah, Kasi sila na lang pumunta rin. oo.
Sa Pasko, uwi mga mahal mo sa buhay. Dito, Saan galing sir? sa Dasol. At Dasol din. Yung mga pamilya mo, yung Oo, sir. asawa mo, anak mo. Ay, ang mga anak ko, nandiyan sila. Nandi. Sa yan. Ilang buko? 50 o 100? Ano lang sir, 70, 80 ganyan. Mag-umpisa ka ng anong oras? Alas 7. Tapos hanggang matapos ka. Maubos. Alas 9 o alas 10. Nasa lang. Maubos na lahat yan, no? Depende. Hindi ka naman binabawal magtinda dyan. Di ba sir, mabait naman yung mayari ng Carmelo. Si Magkano ang bayad mo? wala man. Wala. Nakiusag na ako sir. Ah, Magpagpalak ko pa po. ilang years ka nang nagtitinda ng buko? Matagal na sir. 3 years o 2 years? Mga 10 taon. 10 taon. Matagal ka na pala, no? Binata pa ako. Na? Binata pa pa ako. Oo. Eh ako na stroke 2019 eh. 2019. Oo, December. Hindi pa pandemic noon eh. Nakarin ko pa. Oo. Dati hindi ako naglalakad, sa bahay lang ako. Dagol na yung bag mo, Brad. Laki ng bag na. Eh pag nauuaw ka, saan ka kumukuha ng tubig? Ayan, malamig.